ti offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Hay mga badi, karon lahat masada mga badi. Ato talaga sa Buddha mga badi. Nada inindot na spot so mapagpicture sa tas sa agilat rin mga badi. So dapat nakabot sa tungat-tuwan mga badi. Nindot kayo mga badi oh. Overview kayo mga badi. So grabe lami kailangan din mga badi. So atong motor si Mustang. So karon mga badi, nabot na takaron sa spot mga badi. Muna ang Serenity Hills mga badi. Sus ang labas pala nindot na kayo mga badi oh. Sus grabe ka nindot mga badi. Muna ang kwarto niya mga badi oh. Ang pamilya gini mga badiyo, second floor ni mga badiyo, lindot to tayo mga badiyo. Mas makita ni mo ang labas mga badiyo, buo na yung labas mga badiyo. Sus, kanindot lang gin mga badiyo. So muna ang third floor mga badiyo, muna ang third floor, yung terrace mga badiyo. So, na ang pinakagwapo mga badiyo, nagpa-picture pa yun mga badiyo.